tayo sa ating Quick Access Toolbar. So, ang Quick Access Toolbar po natin siya. Makikita natin siya. Ito po siya sa taas. So, kung ayaw nyo po siya sa taas, ang pwede nyo pong magawa is dalhin po siya sa baba ng ribbon. So, show below the ribbon. So, when you click that, mapapansin nyo, wala na po siya sa taas. Nandito na po siya. Okay. And what's good in Quick Access Toolbar, kung meron kang specific na command na gusto mong ilagay kasama ng ating iba pang command sa Quick Access Toolbar, pwede po natin siyang gawin. Okay, so balik lang po natin siya para nasa taas na po siya. So, let's say for example, gusto mo siyang dagdagan. Okay, so ang basic po natin is save, undo, redo, and then paste. I'm not sure kung napanood nyo po yung ating video about yung form, yung data form natin. Siguro, pag may time po kayo, visit po kayo sa ating playlist, sa ating Excel tips and tricks na playlist. Marami po tayong matututunan doon. We have around 91, I think, videos na dinadagdagan po natin. So siguro quick lang po tayo sa ating visit lang po tayo sa ating YouTube. Okay, so from here, okay, interact po natin sa YouTube. Okay, so all you have to do is just to, of course, search po ang ating pangalan, Romeo Costillas po. Ito po siya. Click po natin. And then, makikita nyo sa ating playlist, okay, meron po tayo ditong Excel tips and tricks. Okay, so mapapansin nyo dito, yan, so mapapansin nyo, yan, ano siya, marami po siyang videos from 1 to 91. So, nandyan po yung kung nangyari, gumagawa po kayo ng leaf tracker, mga charts, or anything like that. Nandito po kung gusto niyo po matutunan about conditional formatting, data validation, and so on and so forth. Nandyan po, marami po tayong matututunan dyan. So, the reason why kung bakit ko rin po share sa inyo to, kasi meron akong ginawa dito na video about data form. Okay, na ginawa po natin siya, dinagdag po natin siya dun sa Quick Access Toolbar. Okay, so hanapin nyo na lang po yan. Ang name po ng video is data form. Okay, so magdadagdag po tayo for example ng another command sa ating Quick Access Toolbar. So paano po natin siya gagawin? That's a big question. Okay, so punta po tayo sa File, okay, then Options, and then Quick Access Toolbar, and then again sa popular commands, punta lang po kayo sa all commands, and then choose na lang po kayo dito ng kahit ano kung ano yung gusto nyong idagdag po sa ating Quick Access Toolbar. So just press OK and that's it. Okay, so ganun po siya. Kung gusto nyo lang po idagdag, banda lang po kayo dito sa Customize Quick Access Toolbar, and then More Commands, and then pili lang po kayo and then press OK and that's it po.